What's up mga katropa? Welcome back dito sa ating channel. So meron tayong gagawing test mga katropa. Si 650 at yung bagong camera natin na SJ6 Legend SJ Cam. So mula kasi sa pagkakasemplang yung 650 natin ngayon lang siya ulit makakalayo ng takbo. At yung camera na rin, itetest natin yung gyro niya sa bilis ng 180 o mas mahigit pa, kung gaano nga ba ka-stabilize yung ganong set sa SJ6 na yon. So maganda kasi ang narinig ko na reviews dun sa SJ6, kaya bumili ako. So ngayon iti-testing natin sa speed na almost 200. Yan, mga 150 pataas mga katropa. So tara, try natin mga katrops.